Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, makikita mo yung aking magiting na driver. Ayan. Magiting na karpentero na wala sa hulog. Ayan, nangunguha ng pili ngayon dito sa aking munting bukid. Ayan. Giliw na giliw, manguha ng mga pili. Ayan. Magaling pala din umakyat ito. Ayan, tingnan mo naman yung technique niya. Ayan, oh, nandun sa damit. Ayan, ganyan siya manguha ng pili. Hindi na kailangan ng plastic. Ayan. Ayan, kuha lang. Maraming pili dito. Puno ko lang yan. Maraming pili dito. Magsawa ka sa pili. Yan, libre kuha lang dito. Ayan.